is up, you guys? This is Custer with an ETS Custeritz, and welcome to another vlog. So for today's video, ang gagawin po natin ay mukbang vlog. It's another day and it's another vlog. So of course, ang setup natin ngayon is for mukbang. This vlog is actually a boodle fight together with my family members. So, what are you waiting for? Come and join us with this boodle fight session. Session ba? Ano ba? Siyempre, hindi magiging masayang hapag kung walang family. So for today's dinner / mukbang / boodle fight, we prepared sweet mangoes from Ilocos, spicy chicken curry, bopis which is a specialty of my dad, grilled meat for our dinakdakan, special pansit by my mom, inihaw na bangus and eggplant, and bagoong with tomatoes. At syempre, di mawawala ang rice. Okay, dinagdagan niya ni mama. Kulang daw pag konti-konti lang. Dapat marami daw, Jai. Tama ba? Go? We pray first. Yeah. Let's eat. Let's eat! Good prayer. Nice. Kamayan na. Nice. Yan. Daghan di ba? Papag-live ka, ano kaya mo? I-submit mo lang yung TV ng baman. Galing ba kita? Yan. Ako inuman. Pag-beat lang ang ano. Gabi ka igay. Okay lang, kapag iyang ba? Muna dati. Basta sa kanya masarap yung mangga. Inagya ako. Thank you, Lord, for our food. Ipaigid mo, alagid na. Kasla na makaalat ikan. Dadati ka na. Make sure your hands are clean. Okay ka na. Ne. Apa ang kutsara tayo? Ikan yun, ni mami. Mami niya kaya mo? Mga lakatan ate kami ito pagtinggan ta. Sige, garot. Sige, garot. Basta. Kung amo ang Tuwa ka dahil ka. nagabulamin ka ina po. Hi guys! Kain! Kain tayo! Pag-alam man dito ko papa. Alam dito. Sarap ng sardinas. Tsari. Dito rin. Sabaw ti kari, sinumangin kayat. Ito na. Hindi ba? Ay, ate, bopis Lang na katan. Ikaw di si ni mami. Dati na diwa kami. Mukha daw nila ito. Sige mo si mangga. Pati pa niya may. Nadati yung sausawan na dito. Meron po kaming pancit, guys! Dakan! Maan Bopis! kayo. Kartana ka lang! Mango, syempre. We're actually having a live. Pancit. Live ni Papa. Yes. Nakatag. Yes. Makita lang pala. Sige lang, men. Sige lang. Ang daban doon ang dito ng mga mayati. Okay. Nagulot pa daw tumangga na pang. Bakit ako pang siya? Favorite ni Mami. Da kamatis nga adati ka namin. Na sibuyas ng imbagoong. Papa, into no ate dinakdakan na. Ang gala ka Yeah. ang sarang. Into na ginakdakan. One. Yes, I ni Papa that is spoon siya. Kung man dito pa kasi katrida maalat na ang aktigat ka. Amo kayat ni? Ang kayat no. Agwadas dito tibigin. Okay. Lukatan nyo lahat ang pispitan eh. This is fish. Naman tayo. Dinner. Dinner, let's have a boodle fight. Have your boodle fight with your family as well. Dinner with a twist. Bulong sa baplato. Which is fun. Just fun. Oh, dandanin ka mo malaman ang lagi ko yun, Marika. Nakagad ka. Ba mo makikita na namin. Alam nagbo-vlog dito ang person papa. Mine. Yeah, daw ni mami. Right, vlog. Ito kasi mo matagas ito na makita. Gawa pa na. Mami, kahit mo pansit here. Aba, nang nasak ka kanya. Klaro na mga bull. We share. Whatever I got, we share. Pansit.
Is this mine? Yeah. Mahal kayo! Yung bagay. Yung custard. Kapag yung buti dito po. Ayun. Kemet. Nataro. Hindi takot ka ba? Sige. Ay, naggasang adik ko. Magkabi. Yung chicken curry. Dalaw. Kaya ang kumangamanan. Ha! Gasang. Ay, dati na naman, dati natin yung mga pa. Gasang talaga. Tinagasa nga na manak data, nadata ngamin. Actually, amin ka no mami nagasang pati di mangga. Pinagasang niya yung chicken curry. Pero Uy, nagasang. Siguro di sili talaga ano mo. Ang the plates na. Ang dapat dati siling labuyo na. The best. Talaga. Sino lang, ang nagasa. Hindi di bopis niyan eh. Kapag bang mo. Here oh, we opened it already. Ours. Hindi mo katamid. Nga matibay nga kumanda. Peraon. Tali namin. Just eat whatever you like to eat, guys. Kaya kayo din, kumain na din kayo sa mga bahay. Kumain na kayo din sa mga bahay nyo. Sabay-sabay na tayong kumain. Yeah. Dinner man yan, lunch man yan, breakfast man yan, kumain na kayo. Nasi itanak sa mo yaw. Kailangan din. Kailangan yun sa city bango. Sa city pamilya. Bato ni Darna. Libo na magaya. Kami kanuti pamilya na. Aman lang din. Ang nana kami ang amo. Tatang na. Kuha mo di pagbagada. Ag i-open kayo na tayo abali nga phone. Mama, i-buya mo tayo live na ni Papay kayo sa abali nga phone. Kano mabasa yun? Tuwan mo yaman. Mm. Ano makita? Kita niya niya ko, niya si Tibangot. Dapat kahit mo may bagam. Dapat yun. Karong. Nga tamang mga. Okay ko. Nice. Got it. Tita Olive miss you. Nga ka. Balik ka. Ay, Maylin. Megan Maylin. Makipangat. Kapalag-palag. Ano nga nagmadi ko na daw yan? Kagag na live. Kino na ako na. Sige lang. Ala, tingnan yung bawas natin. These mangoes are from Ilocos. Inyawid mo ating mga ganyan pa. Ay, nagamo kini Katson. Antay mo na pa. Thank you to our uncle. Uncle Katsol. Plano dati mangga. Sweet and sour na din Hindi natin itong napansin itong bangos. Ako lang gaya. Ako lang gaya. The dinakdakan is so nice. Bopis is so nice. Tarong is so nice. Uri haman na okay sa nata mabalik ka na niya. Everything is so nice. How? How? Ano na ibig ko dito? Yung mga ba na duslatan ng sao. Yung alas ko. Ipisan pa din naman. Matani. Pero kung bari ate. Kanya nga din ilan. When okay lang mami, na kami plastic ay ta. Kita ulit na plastic. Ida. Tarong. Nagimas ti tarong. Tarong tibiga. Mami, may barriers ko. Naku, alam di kada. Yeah, Abay na babe. po ito ni talo kami nga mga libiyat. Ano din naman? Ita ba sirok mo pa? Dahil po. Alam ka na. Yun na. Lupa doon. Bulot niya men. This is how we normally eat. So, bear with us. Lang aja mga diyan. Dahil nga Kaya. agil na tiga. Mm-mm.
Kasi mami. Din ako. Like the vlogs that you're watching, we'll post that one. Karo kita? Naging mas mga yung nagrigat ang palingat ka na na baba. Abo may gusto ni sama amin dati na po. Alo din naman. Perfect. Perfect. Perfecto. Perfecto. Natawan bet ko to yung move on? Is this yours? Sudah? Putik. Hindi na magkartupan. Hindi that's na. I'm not sure. Magpataba na tayo, hindi na kailangan ng summer body. Hindi ka mga pakutungan niya. Naglilit at pakot mo. At pakot siyang naglilit. True, because we're all fat here and we don't use Wala ka na po everything. I saw it. I see you. I see you. Iya, ako favorite mo. Naman ka. Ako kumanayak mang ako maniwak. Hindi ko. Ngayon mas na pudot. Ngayon ako. Wala mo ba? Awan mo kay ice na ito. Wala. Kapag ka pa ni Layo. Royal. Between. One more. We share. Royal. Where's my drink? This one? May mga chicken curry ah. Yun namin, ang kapay na ka naman yung chicken. Malamang. Ano? Nagaduan mo nga yan. Dati dates I na. want more. Yung bata. Concert movie. Ayan, nakat ko na. Hindi ka pansin. Nagimas. Mga kalakad din. But what's okay? Eat what you can and eat all you can. Nice thing. Kuya ka mangga, pahig mo mangga ka na. Ngayon, madami may ikos yung mangga. Tamo na ka rin yung kita nila. Ako wave mo. Pwede mo ulit. Sino ka mention ba natin? Ay, away. Kami dupay kayo din ang dakas dito. Ayun yun dyan. Ang ka mangga na yan. Lisa na eh, mangga. Yeah. Mati babay nga, wag lang sabahan. Pwede tarong. Ang bangos na eh. Makas ko nga kanayon, di adik makanta yun. Mas lakas din ang kanayon. Exercise mga kinanayon. Inormos tayo lang talaga ito. Agdahan nga ma. Ba't Ano yun? tanda, ipos Kita na mo to. yan yung black mo naman di. Nagtipos na dyan ipos. Wow. Ako awal art na ako, kuya. Kuya Royal. Awan ko maaamir ako Awan wilma. ba? Kunahan ako. Awan mo na wil. Awan mo tag pa Boodle pa. Ito, sapa. Alam ko sa. Magkakayan dangan sa amo ganito. At yung tarong ada bugong na. At ada Well. Nilane, buy-buya nilane. Naimas di luto yung manok lane. Di yun eh, kinulog. Hi, nanay. The best di kinulog. Kumusta ni Okto? Di ba na ako? Nagawawat mo. Bilis kuya. Awan ang may ka na dyan, ano to. Mahil. Di may pasawag to lang kat. Pa, Cardays. Nalimak niya kami. Cardays nga to, tabana. Nagkakam si Costa ka. Natatatuloy pa pa ng gusto niya ayaw. Lord, ayos man. Ano ko na nalong? Apay nga may por, ba't mabi? Apay nga may por, nalpas di may por. Gahapon naman yun. Ako kiptiban na. I just open. Kiptiban sa sayang. Siya.
Kapag sa ito, ay di sa Ano ka lang? Sa I media. can't. I can't open. Ano? So you can open, I can't open. Then you can open. Okay. Hello, Aika. Oh, You guys full? I'm almost full. Lapit na. I'm so full, but we'll keep going. I'm not yet full. We'll eat that together. Together! Forever! Ano, together, we fight Ano together. pa di magunin mo sa spring? Blur na. Don't talk about it. Me. For once. Yeah, me. Kalamat, ay natatapay ni Lanay. Lanay, kalamat pang 5-star hotel dyan luto ni Ok nga manok. Ako na nga malaka. Yun lang ka na din papa, sinukob na. Sige. Ang iba bang sabi yun? Ikam di ice na. Pinalog. Sinulob, ala ok. Ito, nilitid mo ko namin ito. Kami nito, tutulan. Airport. Airport. Ano pala? Power. Powerful. Kaya gusto kayo mga Oo, laban mo. Dito. Ito ba din po dito, kinilang ko din mo ito. Apay, sumuko man ibiyang kamanganan. Where's mine? This is mine now. Napay, nakasta-kasta rin sa plato. I don't have ice. Oh. Hindi nagasta. Kailangan yung bagay. Kung ka na babawasan yung bagay. Luto ko na kanya. Nag-imas yung chicken ko yun. Sabi mas na dyan. Talaga. Audacity. Talaga kasati raman na oras nung in-upload na. Nag-imas pa yung bopi. Idi. Tatay, naglatang ka ta. Ay, wala manang. Wala na nila ni. Naglatang yan. Wala na mas laning nga talaga Jay ko. Nung da mo na ramanan, naimas ka na wala kaya. Naimas nung chokes to go. No, kahit dito tapan guwatan din. Naimas ka manok Jay Rubio. Jay nilaning in-off. Kung na kayo imas na yan. Mabalin kami dyan ako sa. They're saying like you wanna go buy roasted chicken or intuno nga manok or Pag mamano pa pa din. what's the Tagalog of intunong manok? 250. Grilled. Wow! Wow! Green! Talino! Ma, Tagalog, Filipino. Inihaw na manok. You can contact Auntie Lani from Ilocos Sur. Rubio, Ilocos Sur. Rubio, Galimuyod, Ilocos Sur. Tungkol na kung ulo ko. Nabusog ako. Maybe. Kaya tayo panganabsog ng mga anak lang. I'm still kept going because for the vlog, yo! For the vlog! Take 3! Oh my gosh. Takong pa mo yun ala. Dilakdakan. Ma-confuse ako dito tayo pa. Apa nga nagasuon pa ato ng mga tagmer mo, tigrin na. Basta na-slice ko lang tatay ni mangga na napidot ko. I mean, napidot ko in the box. I'm full. Full of regret. Full of happiness. Dahil nalipatak lang yun, di magas. Ngayon baka mala nakadanon ko ma. Dahil ay, ano, kasi di magatak yung kukok. Nabayag yung kukok nga, di magas. Ang kilani nga asawa ng tulokok ma. Papang ni Calvo ko na ruli. Ma'am. Nabitid. Ano nga lang ako
Hi, auntie. Ang kilala malagat na to. Pinitpit na nga kukok. Dahil pinitpit ni Rolly nga saka ni Troy. Ay, kuko ni Troy. Until now, it remains as that. Tata. Ikuti kuana. Asset. Aset na. Natay nga kuko. Adak dito Dubai. Ah, June 5 tirabe. June 5 tirabe. Oh, may hindi sa santo. Basin mo kon. Kaya makakasal. Mami nang dali matanda. Ganda ito ko. Kangkano. One down. Tapos sa dapay lang yung aroyay mo. Wala dati bagong na Uy! Kinan ko na kita nga inod with the taigid niya. Boy, biya Sabi na finish niya, na. sabi na po niya. At pupukulit nga rin din dati. Kwadra dati ito niyo. Tsak, inabot ko na. Same here. Yan na po ilang magamin dito. Salo-salo at lima tayo. Pinaglaliin na si tayo. So nga, everything is ours. Nagagam sa ngati mangga. Hanya bunga ti mangga sa ngati mangga. Dahil nga di Pilipinas. Kaya nyo nag-jari. Balas yung tao. So we're almost done and I'm going to show you kung anong itsura ng after part ng mga kinain namin. Hindi naubos. Sobrang dami. Kailangan ng reinforcement. We need all of you to come over and eat. Char. Tok-tokon mo dami din leftover tayo. No, come over and eat with us from the very beginning pa. Kuya. Nagalupa din na sa amin. Ano ba siya na? Ang masakit ang ulo ko. Nagsuga ko. Apo magdagot yan na naman. Mami ba? Sabi na naman kaya na ito. Pinagdakan. Makita dyan dyan sulit naman. Wow, ayaw mo makita yung sulo. Nalinis. Tapos na si Papa sa area niya. So before anything else at bago kami matapos ng tuluyan dito, if you like this video, give it a big thumbs up, subscribe to my channel, and comment below anything you like. Kung nagustuhan nyong kumain din with us, then we are so much happy as well na nakikita nyo kami kumain. Suggest any videos that I can possibly do and I will share it with you. Click that notification bell beside that subscribe button to be updated for more of my upcoming video with casterific moments and experience. Bye!